Diyan din mabubili yung beer. Pagka tapos ka nang kumain, mag-beer out ka na, ayan, dadating na sila. Ayan na! Hi guys! Merry Christmas! Nandito kami sa Genki Sushi. Dito kami kakain ni ate. Kakarating lang namin dito sa Aura. Ibibilin kami na para sa mga bata. Ayan, dito kayo o-order. Yung mga ganito sushi yung mga na-order namin. Meron din silang take-out or take-away. Halimbawa, ito ipapress mong gano'n. Pupunta siya doon. Pagka naman cancel mo, wala na. Tapos pag-order ka na, ibubuo mo na, tapos tatakbo na yung train. Talagang train yung ano niya dito. Tayin natin yung train natin dito. Ayan na. Hello. Press mo yung yellow, button 2, return card. Lagyan natin ng konti lang para hindi pumunta sa umakyat sa brain ko to. Oo, grabe talaga yung sakit sa ano niya. You know. Pero gusto ko. Ito pa yung ating ramen. Ate lang kami ni ate kasi baka hindi namin maubos. Meron pang waiting na pagkain. Kasi grabe tinabag kami eh. Mabilisan kasi yung alis namin. Pagkita natin ng bill. Magdano. Yun. Close na lang natin ulit. Ayoko makita. Pineapple, kain tayo. Sarap ate. Maano ang panahon oh. Mag-gloomy. Nako, ayan si Summer. Iriripat ko yung mga binigay ni ate na snake plant. Pag-iisahin ko na lang. Grabe, tinaob niya dito oh. Tinaob niya dyan sa carpet. What's this? Oh, it's so cute. Ano eh? What is that? Marker. What's this? Coloring pen. It's the big gift. Oh. Wow. Sketchbook. Color pen. Yan, yung pagdadrawing na yan. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. T-shirt. Thank you, Ate Jan. Thank you, Ate. Hello!
Summer camp. Oh. Alam na niya. Nakalak? Ay, hindi pwede. Tuwing gabi lang yata nakabukas to. Hindi kami makapasok ngayon. Hindi nakalak. Siguro may naka-reserve na magbabasketball. Next time na lang ate. Ano ba yan, lady? Dito, come. Mukhang uulan. Buti nakalabas kami bago umulan. Sobrang hangin. See? Go! Go, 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 go! Nasanay kay ano yung sa'yo? Opo. That's why it's long. Nakagat mo ah. Oh, ito din oh. Takbo din daw siya. Oh, takbo din daw siya. Ay, nani, matakbo sila ate. Bongga ng admin namin ngayon. Meron Christmas sa mga bata. Hold it, please. Yan. Ito pa, oh. Hindi ko alam kung ano yung nasa loob. Buksan na lang ng mga bata. Oh, there's tape. Oh, there's that? biscuit. Crusted cream. Custard cream. Custard? Oh. Oh, look. There's chocolate. Ayan. Random chocolate. Thank you. Thank you. Oh, there's a box inside. Oh, it's another biscuit. Wow. I got red currant puffs. I got chocolate too. Ito na yung ibibigay ko sa inyo. O, wala nyo muna ano to. Sticks. Ikaw? Sticks No? here. I Ikaw? don't know. Guess mo lang po ano to. Barbie? Barbie. Barbie fun. Ito na, i-open nyo na. Okay. Hmm. Oh my. Ayan. I love it. Ay, nako! Kapalit yung iPad mo. Ay, nako! Si Camille, nakikisali. Ito. Open it daw. Ito, tiguan ka. Ay, share kayo, share. Yan sa'yo, Summer, the plastic. Oh, 3-in-1 color. Frozen coloring book and Disney characters. Ito And po. one is Happy Maker with the cake. Yeah, she always wanted that. Mag-unboxing na. Oh, these are look, these are the quarters and also like the flavors for the cookies. Doon sa kabila ata, Ate Ina. No, we're opening. Kukuha kayo ng I scissors. love it. No need. No need na. Except ang bata. Mga bata. Yan. Oh! Oh, don't take it out yet. What is that? Look, there's coins. The quarters. There's coffee. Flavor. There's a cup. There's a coffee cup. And look, there's the sugar crystals and pastry. Don't know what that is. What else? Pastries, ano, mga cookies. Has
we get this? Oh. Oh. Look. I'm breaking it. Ah. Sige po. Summer, you're eating a pencil. Summer, look, you can do the menu. Oh, it's so big. It comes with the menu. Wow. Yeah, look. It comes with the menu. Yeah. Yay. Oh, there's a cashier. Oh, and also there's the menu itself. Thank you, Kuya. Asan na yung isang coffee mo, yung color green? Ay, nakadikit pa pala yung coffee maker. I Ito love ata yung delicious nalagay summer niya. Ito, oh. drink. Ayan, yung flavor, oh. Yeah, I put it in. Ayan, kasi yung isa pa flavor, lagyan mo dyan. Listen, Ito, oh. Ay, asan na yung isang flavor? Uy, you need to put it in. Yeah. ayan. What is it? Ano ba yan? Hi guys! Kumusta kayo? Ngayon ay December 29, 2021. Naisipan ko lang mag-vlog. Kasi gusto kong sulitin yung bago matapos tong 2021, magkaroon pa ako ng ilan pang video. Kahit late ma-upload, at least nagkaroon ako ng documentary ng 2021, diba? Kasi hindi na mauulit. Okay, so, ang mga ganap ngayon, paglilinis ang bahay, magde-declutter ng mga damit, magsusort out kung ano yung mga pwedeng i-donate natin sa nasalanta ng Odette na typhoon. Ayan, isa na yan sa mga na-sort out na. Tapos, inilabas ni ate, galing yan sa bedroom niya, sa trabaho niya yan. Work from home. Tapos yan, tinatry ko lang kung bagay dyan. Yung mga halaman, kasi gusto niya naka-corner siya dyan. Yun nga palang snake plants na yun. Pinag-isa ko na lang kasi tinumba ni Summer. Pinag-isa ko na lang sa isang pot. Buti may extra pa akong isang pot na ganyan mataas. Nakaganda naman siya kasi ayun na, nag-volume siya tignan. Kino-cover ko ng ganyan yung cortina pagka ganitong hapon kasi nandyan yung araw. Masusunog yung mga halaman. Ayan, bumagsak ang ating garland. Ayusin na lang nila kuya. Tapos nagluluto din ako ng chicken breast fillet. Pang tanghalian. Yan. Pagka marami yung lulutuin, dito ako sa oven nagluluto. Pagka konti lang yung lulutuin, sa air fryer. Tapos ayan, si Summer, meron siyang cone. May cone siya ngayon kasi bakit baby, bakit? Ang bait-bait niya pag may cone siya. Pag walang cone, grabing harot niya. Uy, kawawa naman yan, no? Ay nga pala. Yung very first time groom niya, hindi maganda. Dito malapit sa amin. Masyado nilang sinagad yung gupit ni Summer. Dapat pala, trim-trim lang. Nandun nila siya nila ate sa clinic. Sabi ng doktor, hindi daw dapat pinasagad masyado yung gupit ni Summer. Kasi daw, may possible daw na hindi na tumubo yung balahibo. Kaya yun, naresetahan siya ng parang oil na pangpalago ng buhok. O yun, tinitake niya yun. Sana hindi mangyari yun. Sana tumubo pa yung balahibo ni Summer. Kaya siya may cone dahil nangangati siya. Kasi nakakapag-mix na naman siya. Pero hindi na chicken. Kaya bawal na siya talaga sa any meats. Talagang dog food lang ang pwede sa kanya. Diba, Summer? Diba, Summer? Oo, naman, baby na yan. Oo. Ako'y may dalang tinapay na magiging yaman, pagkain na bibigay buhay, o sanggol na manunubos, tayo na Wait lang. Ayan, sinubscribe ko yan. Underhand ng Antipolo. Meron silang mga live na service mas. Okay, that's it lang. We'll listen in. Ama naming makapangyarihang tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Ang anak mong di na naiiba sa amin ay siyang pumawi sa dilim. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyong lahat. At sumayo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaang nagmumula kay Kristo. Peace be with you. Peace be with you.
ay igawad sa inyo ang kanyang pagbabasbas at kapayapaan sa inyong kaluluwa. At ang pagpapala ng makapangyarihang Diyos Ama at Anak at ang Espiritu Santo ay mapa sa inyo at manatili sa inyo magpas sa walang hanggan. Amen. Mahal kayo ng Diyos, humayo kayong ligtas at ibahagi ang kanyang pagmamahal at pagpapala sa bawat isa. Salamat sa Diyos. Hermoso, con paso presuroso, vayamos de adorar. Nació pastores, Jesús el niño hermoso. Yan yung next schedule ng service mass.